Does having greater faith will help passion rise brighter? In our Sensei episode, we will feature a heritage architect, an artist who also struggled in this pandemic. But his faith was never shaken. He is also an inspiring member of Couples for Christ from Pampanga. Join us as we explore, learn, and improve with architect Owen Francis Canlas. Here in Sensei, their skills and talents. I'm architect Owen Francis Canlas, and I'm turning 45 years old, and I'm from Minaling, Pampanga. I'm practicing architecture, and in 2018, nagturo ako sa DABSU, and after that, nung nag-pandemic, I resigned because medyo mahirap ang online class. And after that, medyo naging inactive ako ngayon sa ACCH because of the pandemic also. But yung mga pinagkakabisihan ko ngayon is I do portraits and practice pa rin ako. Usually mga residential and commercial buildings, and likewise kapag meron nagpapakonsult din sa akin coming from the ACCH, halimbawa, magpapakonsult sila kung anong dapat gawin sa mga heritage churches. And I remember nung medyo bago-bago pa yung ACCH, so ako yung laging inuutusan sa mga simbahan para to check, no, or to observe kung ano yung nangyayaring mga activities sa mga heritage churches. What is ACCH? Archdiocesan Committee on Church Heritage. So we handled all the heritage churches here in Pampanga. So meaning, kami yung tagabantay kung ano yung nangyayari. Kung kami yung mga tagabantay dun sa mga activities ng mga heritage churches, kung meron bang ginagalaw or ini-improve, ini-restore, or kino-conserve. Yan. How it relates po sa pagiging architect and yung pagkahandle heritage churches? Ayan, sige. Magandang question yan, no? Kasi paano nga ba ako naging interested sa ACCH or sa mga heritage churches or structures? Way back in college, I remember my favorite subject is history. So, history of architecture. So, I'm very fond with mga heritage buildings, especially yung, like for example, yung mga pyramids, Roman architecture, so mga ganun. So, doon lang nag-umpisa talaga yung hilig ko, or I can say passion sa heritage. Nung high school din ako, nung nag-aaral din ako sa Don Bosco, so meron kaming drafting subject. So, doon doon ako nagkaroon ng interest para kumuha ng architecture. How it really affects your life after entering architecture and i-attach mo yung sarili mo sa mga heritage churches and things that you do sa ACCH? Actually, para siyang stress reliever ko sa'yo. Pero nakaka-stress talaga. Pero parang nagiging stress reliever ko. It's because nga, that is my passion. Is there anything you would like to i-share po about restoration naman po sa mga churches? Medyo mahabang proseso kasi yan eh. Hindi naman kasi basta-basta kapag sinabi mo na, oh, kailangan natin i-restore to. So, gawin na natin, ganun. So, meron tayong mga tinatawag na mga panel of expert, no? Which is either sa National Museum or sa NCCA, and likewise sa Eskwela Taller. So, meron mga panel of expert na nakakaintindi for restoration. So, sa amin lang sila nagko-consult, although meron tayong mga basic or basic background on how to restore. But yung mga panel of experts natin, sila pa rin yung gagawa, and sila pa rin yung magde-decide, and sila din yung mag-a-advise kung ano yung gagawin natin. So actually nung pumasok ako sa ACCH, so maraming problema, no?
It's because nga sa mga heritage churches, maraming ginagalaw. Although nagkakaproblema din between yung parish priest and yung mga nagre-restore. Dahil nga daw sinasabi na hindi naman museum yung mga churches natin, no? Na hindi na lang natin gagalawin. May point ang simbahan doon. Our churches are not museums. But sabi nga ni Fray Francis Musnino, the church are repositories of memories. So, ibig sabihin, maraming nabuong kwento sa simbahan. Actually, I remember nung in-invite din ako or in-interview din ako. Tinanong ako kung ano masasabi ko sa mga simbahan, sa mga heritage churches. And I quote na all churches or all heritage churches are the heart of a certain town. So, bakit heart of the town? Kasi halos ng mga tao nandun eh. Lahat ng mga memories ng tao, halos dun din nabuo. Like for example, ng mga bata kami, kapag nagkukwento na yung mga lolo't lola namin, tapos, ay, alam nyo ba, nung maliit kami, ganito, nagsisimba kami dito, pagkatapos umakyat kami ng kampanaryo, ganun, dito kami dumadaan, ganun. So, sinasama din kami ng mga lola't lola namin. So, nakikita din namin. So, nagkakaroon siya ng kwento. So, kapag halimbawa, sinabi ng lola namin na, dito kami umaakyat papuntang kampanaryo. Pero, pag tinakpan mo yung alagusan or yung way papuntang kampanaryo, mawawalan na yung kwento, mabubura na yung kwento. So, ganun ka-importante on how to conserve our heritage. No? Conservation. Ngayon, kapag may nasira, doon tayo magre-restore. Kapag sinabi natin magre-restore tayo, ibabalik lang natin kung ano yung naaayon, kung paano siya makikita na parang original pa rin siya. No, like for example, kung wala na talaga materials na makikita, then maghahanap lang tayo ng mga materials na babagay or malapit dun sa materials na yon. Churches are repositories of memories because, like for example, Holy Week. Ay kapag Holy Week, anin ko na lang yung sa Minalin. Noong maliit pa ako, natatandaan ko merong mga mga prosesyon. Dati na ipapasok yung mga karosa sa loob ng simbahan nung hindi pa naglahar. Pero nung naglahar na, hindi na nakakapasok. So, nakapark na lang sila sa patio. So, meron din tayong tinatawag na mga yung pag nag-intervene na yung nature, wala na tayong magagawa doon. Pero kung meron pa tayong magagawa doon, so buo pa rin yung kwento. Ay, alam nyo ba, nung bata kami, yung mga karosa, pinapasok pa yan sa loob ng simbahan. No? Pero ngayon, hindi na. Pero nandun pa rin yung kwento, nandun pa rin yung heritage. Kasi meron din tayong tinatawag na tangible and intangible heritage. Yung tangible heritage, yung nahahawakan, and the intangible heritage, yung mga traditions. So kapag yun nabubura din yung heritage natin. So, ganun ka-importante na i-restore natin or i-conserve natin yung heritage natin, either tangible or intangible heritage. Sabi nga nila, kapag nabura na yung kwento, kapag wala ng kwento, wala na siyang kwenta. So, yun. Pinag-usapan po natin yung heritage. And with our situation, with the pandemic, mas marami po yung hindi nakakapag-attend ng misa sa simbahan. How it affects yung pagiging heritage ng simbahan sa sitwasyon po ngayon na puro online ang yung mga Actually, hindi siya nakaka-affect eh. But for me, advantage siya sa mga heritage churches, especially yung mga may ongoing na restoration works. Because wala nga namang tao. So, they are free to restore. Kung halimbawa, mayroong mga scaffoldings dyan. So, walang problema yun sa mga tao nagsisimba. Although yung mga, dahil nga ngayon, pandemic, so sobrang miss na ng mga tao na nagsisimba talaga sa physical church. How do you think your works affect other people's life in the Catholic Church, being a heritage architect? Actually, iba-iba eh. Iba-iba yung epekto sa tao.
Meron na nakaka-appreciate, meron ding hindi. Although, mas marami yung hindi kasi kapag sinabi mo kasing restoration, wag tayong gagalaw ng ganito. So, yung mindset nila, bakit? So, sabi ko nga kanina, kung babalik tayo kanina, like for example, merong baptistry dito, tinanggal mo yung baptistry or yung baptismal font. Pagkatapos, ay dati merong baptismal font, bakit wala na? So, yun yung trabaho. Doon din nakaka-apekto sa mga tao. No? Kapag, halimbawa, ito, ni-restore mo, kinonserve mo dyan, meron talaga makaka-appreciate. Kasi meron sila mga memories doon eh. Ay, ako dito ako bininyagan. Pero kapag yung mga iba naman, tinanggal, kailangan ng tanggalin kasi nakaharang naman eh. Yun yung mga tao na medyo na hindi nakakaintindi. Yun din yung purpose ng ACCH, no? Para to educate people to love their heritage churches and para maging open-minded sila for restoration and conservation. And malaman talaga nila kung ano yung ibig sabihin talaga ng restoration and conservation. For more Sensei and Limang Siglo videos, you can visit our social media accounts. Please do like, share, and subscribe. Yung isang structure, para ma-consider siya as heritage structure, kailangan 50 years old siya, 50. So in case of this, siguro century old na tong bahay na to, no? So kung halimbawa magre-restore tayo, like for example, this one. So meron siyang palitada. So ano yung pwede natin gawin dito? So halimbawa ito is adobe. Tapos pwede ba natin siyang palitadahan ng semento? Hindi pwede. Okay? Because hindi pareho yung pampalitada nila noon at saka ngayon. Because meron din tayong mga tinatawag na porous and non-porous na mga materials. In case of adobe, there are porous materials. Meaning, hindi basta-basta yung pwede mong lagay na palitada dyan. Halimbawa, ang nilagay mo is semento. Dahil porous siya, hindi siya compatible sa adobe. Ang tendency is kapag nagkaroon siya ng hairline crack, tapos umulan, papasok yung tubig, magpe-penetrate sa loob, lalambot yung adobe, mapupulbos siya, no? Parang ito, napulbos na siya, and pagdating ng panahon, baka biglang babagsak na lang yung palitada na ginamit mo na semento, and kapag bumagsak yan, nakauka na yung adobe. So mas delikado to kapag sa mga heritage churches. Kaya meron tayong formula dun sa mga plasters, no, na ginagamit sa mga heritage churches. Especially kung yung materials na ginamit o yung sa loob is bricks or adobe. So meron tayong formula. Yung formula na yon, nakakaalam doon is the National Museum and the Escuela Taller. So pwede rin tayo mag-seek ng advice sa kanila. So hindi basta-basta gumagalaw or ginagalaw. Like, halimbawa, eto pa. Halimbawa, kung mapapansin nyo dun sa mga heritage churches, merong mga tumutubong mga halaman. Okay? So ano yung gagawin natin? Bubunutin? Hindi pwede. No, kasi kapag binunot natin, baka po pwedeng matanggal din yung mga parts ng adobe or ng mga bricks. So, ano po pwede natin gawin? So, pwede natin siyang spray ng mga parang mga pesticide para at least matuyo yung mga weeds, no? Or yung mga grass or mga plants na tumubo. And hayaan lang sila na matuyo at hayaan lang sila na kusang matanggal. So, ganun yung proper way. So, in case of this also, kung makikita nyo yung mga kapis na windows, no, I think they are still original. But kung makikita nyo, meron ng mga kapis na wala na. So, paano tayo magre-restore dyan? So, papalitan lang siya using the same materials. Okay? So, ganun yung pagre-restore dapat natin. For more Sensei and Limang Siglo videos, you can visit our social media accounts. Please do like, share, and subscribe. Is there anything that you do po aside from being heritage architect? Dahil nga siguro nag-pandemic, no,
nawalan ng project, and napakahirap. And actually talagang na-down. Pre-pandemic, na-down ako, tapos nag-pandemic, magtuloy-tuloy yon. And I experienced depression and anxiety. But nagamit ko pa rin yung talent ko as being an architect. And dahil nga marunong din tayong mag-drawing, so I do portraits, I do paintings. So dun ako nakapag-survive. Pero ngayon bumabalik na ulit yung dati. Ano po yung mga inspirations niyo po sa mga arts na ginagawa? My inspiration syempre yung anak ko. Dahil nga nag-pandemic, so I am the father and I have to provide. So how can I provide if wala akong project? So one time, actually ginawan ko ng portrait si Sir Andy Alvis. So out of nowhere, basta pinaint ko lang siya, pero nung tinignan ko, parang hindi naman niya kamukha. Tapos nung pinadala ko or sinend ko kay Sir Andy, wow, sabi niya, ang ganda. Sabi niya, talaga, sir? Sabi ko, parang hindi mo naman siya kamukha. No, sabi niya. Alam ko yung pinagkopyahan mo na picture. Pero alam mo ba na dun sa picture na yun, meron ako pinagdadaanan. So yung lumitaw dun sa painting mo, dun sa portrait mo, yung talagang ako. So parang dun ako na-inspire to continue my yung pagpo-portrait ko. And one time may nagpa-portrait naman na isang kaibigan. So pina-portrait niya yung father niya, yung late father niya. And nung pinipaint ko na siya, so sadly malungkot din ako. It's because hindi rin niya kamukha. Pero sabi naman, hindi, kamukha naman niya. So ang ginawa ko after that, so gumawa ulit ako ng isa. Tapos nung nakita ko na yung parang technique, no, gumawa pa rin ako ng isa. So sa isang araw, nakatatlong portraits ako. Dun sa pangatlo, nakita ko na yung technique ko. So after that, pinipaint ko yung mga kaibigan ko na walang bayad para lang makapag-practice lang. Tapos, and sabi nga ng wife ko, why not gawin mo ng business yan? And supportado din naman ako ng parents ko at mga kaibigan ko na mga ginawan ko ng mga portraits. So, until then, yun na. Doon na nag-start yung pagpaportrait ko and nagpe-paint na rin ako. And hopefully, by October of this year, makapag-solo exhibit ako. Do you also look forward to do portrait and combination? Yes, oo. Kung mapapansin niyo yung Baptist Church, no? Meron mga murals. So yun yung mga pinag-aaralan ko ngayon. Yung parang mga murals sila pero parang 3D. So yun yung pinag-aaralan ko ngayon. Paano niyo po pinag-aaralan yung mga ganun? Nagsisearch pa rin ako sa internet, sa Google. And likewise na sa mga heritage churches na may mga 3D murals. So makikita mo naman eh. Ang pinakamaganda is ang Betis and ang San Agustin Church in Intramuros. So, makikita mo talaga yung mga 3D murals nila. And hopefully, in the future, if ma-develop ko man and makapag-aral din ako, maybe magiging part na din ako ng Eskwela Atelier and yung pagpipaint naman yung magiging forte ko. Anong medium yung ginagamit mo? Watercolor and acrylic. And hopefully, matry ko din yung oil. Ang pinakamahirap is watercolor. Ang watercolor, pag napahid mo na, tapos hindi mo na siya, kung papatungan mo siya, kakapal siya, papangit siya. Kasi ang watercolor, kapag pinahid mo na, yun na yun. Ang acrylic, parang similar to oil, kung pwede pa rin siyang patungan, kung halimbawa, magre-retouch ka, yun. So, kapag ang pinakamahirap lang talaga is watercolor. Sa mga nag-uumpisa, I advise watercolor mo. Doon kayo mapapractice, doon kayo makakasa. And doon yung makikita yung magiging technique nyo and masasabi yung identity nyo. So, after the watercolor, then try acrylic. May nakapag-advise din sa akin. Kasi humihingi din ako ng mga advices dun sa mga talagang nagpe-paint na. And sabi nga nila,
you must try oil paint kasi mas easier. And yung oil kasi napapatungan kapag halimbawa, nako-correct yung, halimbawa, medyo marumi dito, patungan mo siya, so ayos na siya. Tapos yung mismong paint, hindi siya basta-basta natutuyo, unlike ang watercolor and yung acrylic. Kapag na-expose na yan sa air and sa sunlight, matutuyo na yan. Mabilis matuyo. Pero yung oil, halimbawa, ginamit mo siya ngayon, kinabukasan, pwede mo pa rin siyang gamitin. For more Sensei and Limang Siglo videos, you can visit our social media accounts. Please do like, share, and subscribe. Is there any organization that you are active with? Actually, I started serving the church, our church, sa Manalin, noong, I think, third year high school ako. So, doon ako na sumali sa choir, the Knights and Maidens Choir. And after that, naging PYM officer ako. But siguro nagkulang lang ng pastoral. Kasi kapag kulang talaga tayo ng pastoral, kapag serve lang tayo ng serve, mapapagod at mapapagod tayo eh. At saka parang magiging routine na lang yung ginagawa natin. Pag Holy Week, okay, gagawa tayo ng altar of repose. Pag Pasko naman, gagawa tayo ng Belen. So parang ganun. So parang naging routine na siya. But yun nga, I yearn for pastoral formation. So doon ako nakapasok sa community ng Couples for Christ under its ministry, Singles for Christ. So my tita, yung sister no mother ko, siya yung nag-invite sa akin to join the Singles for Christ at that time. And that was, I think, 1998. Yes, 1998. Way back 1998. And naging active ako. And na-enjoy ko yung pagsaserve ko. It's because meron nga pastoral. When we say pastoral, hindi ka lang yung magsaserve, but nanonorish ka spiritually. So, alam naman natin sa community ng Couples for Christ, maraming mga series of teachings, retreats, no? So, meron kami tinatawag na mga pastoral formation tracks. So, after ng CLP or the Christian Life Program, meron kang household, meron ka ding attend ng mga retreats, and at the same time, merong provincial conference, regional conference, and international conference. So, na-enjoy ko lahat yon. So, sa sobrang na-enjoy ko, umabot ako ng 16 years as a Singles for Christ. But, after 16 years, doon ko din na-meet yung wife ko, which is din siya, Singles for Christ. And at that time, she's a pastoral, a full-time missionary of Couples for Christ. What is Couples for Christ? Couples for Christ is a organization, a family ministry. Hindi lang siya organization, it's a family ministry, no, in which na lahat meron ka pupuntahan. Like for example, meron akong anak ngayon na age 5. So kapag yung mga kapag bata pa lang, pwede natin silang ipasok sa Kids for Christ. Tapos we have also Youth for Christ, then Singles for Christ. Then if you decided to na mag-asawa, Couples for Christ. O kapag nabiyudo ka or matandang dalaga, matandang binata, meron ka din pupuntahan. Kapag babae, handmaids of the Lord, and kapag lalaki naman, servants of the Lord. So ano talaga siya? Malaking community siya and marami din siyang ministry. So meron kang pupunta at pupuntahan talaga. Does this family ministry supports the Catholic Church? Yes. And actually, meron na din na binigay na office ang Vatican sa Couples for Christ sa Rome. So ganun tayo kalakas and ganun rine-recognize ng not just the Vatican but also the Pope. Nire-recognize talaga nila ang Couples for Christ global. How ipatay mo yung trabaho mo or yung ginagawa mo as a part of the family ministry? Yes. Siyempre dahil we are nourished spiritually, so na-apply ko din sa trabaho. But siyempre, hindi naman ako perfectong tao. So, I mess up, I do mistakes. Pero because of the community, so nako-correct ko yon. So yung community yung nagtuturo sa akin, yung community ng Couples for Christ.
yun nga, the pre-pandemic, sobrang na-down ako, but because of Couples for Christ, meron akong support community. Kung siguro wala yung suporta ng community, siguro I can say, I'm a dead man walking. So, ganun yung impact ng community sa buhay ko and sa trabaho. How do you feel naman po pag nagsaserve po kayo sa community? Happy. Okay? So, hindi mabibili yung happiness when you are serving the Lord. Sabi ko nga, I started 3rd year pa lang. So, at least more than half of my life, I am serving the church and I'm serving the Lord through the church and through the community of Couples for Christ. What is or are the significant lessons that you have learned through your hard work and prayer? Never give up. And always trust God. Okay. Ako din, I've been through depression and anxiety. Yung depression, medyo nalagpasan ko na, but yung anxiety, minsan magkakaroon ng anxiety attack, minsan wala. But isa lang yung masasabi ko siguro is you hold on to God. Siya lang naman talaga yung makakasolusyon sa mga problema natin. And kapag nawawalan din tayo ng pag-asa, siya pa rin naman yung makakapagbigay kung ano yung nararapat sa atin. So, yan. Thank you for joining us in this episode of Sensei featuring architect Owen Francis Canlas. We hope through this episode, we will continue to support conserving our churches and history. And whatever comes in life, like architect Owen said, trust and hold on to God. Live and walk with faith because remaining in His love is the greatest manifestation of our stories. See you again, and we will continue to explore, learn, and improve because life is a continuous learning process.